Palengke. Lumagas tayo lang naman. Magasim lang naman. Dapat nga tayo tanong malo. Dapat siguro. Kasabong. Magimas. Turn right. Right. Very progressive galing na yan. Basta city. Capital of Pangasinan. Capital. San Carlos. In 800 meters, turn left. Mag-left naman tayo dyan. Sa kabila. 800 meters. Malayo ba yun? Siguro nalayos na ito. Baka. Sila ito din nalayos. May sa kabila nalayos. Diretso pa. Ilan ba? Legit. In 200 meters, turn left. Mag-turn left ka dyan sa susunod dyan. 200 meters. Malapit na. Yun. Yun, kung saan sila nagka-turn left. Ayan. Turn left. Turn left. Na tayo 3 minutes na lang. In 800 meters, turn right. Alam mo yung ano, may tarpaulin. Turn right. Yun. Yun, kita mo? Hindi siya yun. Lalaki yun eh. Utragis ka. Ibang patay ang mapupunta. Ito na yung Ibang patay yun. 2 minutes pa. Sige pa. Lalaki yung patay na yun. Loko ka talaga. Harvard School. Parang yung ano, naalala mo yung may pinuntahan tayong patay sa Muntinlupa, sa Waiteri. Ibang patay pala yung pinuntahan namin. Lalaki yan eh. Ito, sino ko? Ayun yun, sino Ayan, Cruz. Sino Cross yan. Yun. Ay, so dapat doon. Oo, doon tayo. Oo. Dapat doon. Doon may May U-turn? Ay, hindi. Ay, tama. Doon nga siguro. Nakalagay ba doon? Oo. Kasi nagsalita yung Meron
pala doon, no? Nakita mo yun, Sino Cross Street. May Sino Cross Street doon. Ayun, no? In Saan? 200 meters, turn left. And then, turn left. Turn left and then turn left. Turn left. Turn left. And then, turn left. U-turn. Sundan mo na lang kung nasaan yung ano. Turn left. Libsong. Elementary School. Ano, Libsong. Diretso. Aida. Oo, yan. Libsong West. Puso-puso dito yung may gano'n. Kung ako, Ba, ayun, nalayos gano'n. na. Ha? Nalayos na ito yung Nalayos. balay. sigurado. In Correct yan, 200 no? meters, turn left. Castillo Street na to. Dahan-dahan ka dyan, baka malagpas na naman tayo. Tingnan mo na lang yung ano. Kung meron kang makitang ano na naman. Ako, nalubo na. Lubo ang ano. Castillo Street, pag-left ka. Doon. Turn left. O turn left daw. Ayan, yan. Yan. Turn left ka dyan. Castillo Street. Nabura na yung pangalan ng street. Yan, Castillo. Ay, O bakit? baka. Tubig. Baha? Ay. Ay, sus, baha. Nagarapones. Ba? Naku po. Baha? Ay. Baka naman lalampas ka lang sa baha. Sige pa. Ah, hanggang dyan lang. Ito. Doon hindi na. Nadaanan mo lang yung baha. Ito na yung tulda nila. Oh. Wait, kasya ka dyan? Ayan o. Dito na. Yan na. Baha ba? Tubig. Ayun, dyan nga. Naku, paano tayo bababa doon? Oo nga. May tubig sa